Ako personally, I will recommend sa Blue Ribbon na tignan nitong farm-to-market roads kasi nga parehong mga contractors eh. No? At i-recommend ko rin sa ICI na tignan rin nila itong farm-to-market roads kasi nga unang-una sobra-sobrang overpriced from 15,000 per meter naging 300,000 per meter. Talagang garapalan na yung overpricing. At yung mga contractors, pare-pareho rin, kaya re-recommend rin namin sa ICI, at least ako personally, na tignan na rin tong farm-to-market roads. Pag titignan natin, diba, pinakita ko during the hearing, na malaking portion, almost 47 billion, na flood control projects na punta sa Sunwest at sa Haitun. Ito yung kasi itong dalawang to parang mag-anak, magkapatid na contractor. At marami nga doon nakukuha rin nila sa unprogrammed appropriations. No? So maganda ma-expand na rin ng Blue Ribbon at ng ICI yung investigation. Isama na rin nila yung farm to market roads.